Hello everyone, ulit ito yung iyong lingkod, Macmoy ATC. Ngayong araw na ito ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng end screen sa inyong YouTube channel na lahat ng video nyo may end screen. Alam mo yung end screen na ano? End screen, hindi pala end screen, logo. Logo doon sa mismo ng video nyo. Ito yung gagawin natin. Pupunta sa Google Chrome. Ayan. Tapos search YouTube. Ayan, naka-ready na siya. Desktop site nyo lang lagi. At ayan, ito na. So punta kayo sa nandito na kayo sa di ba? Nandito na kayo sa YouTube channel nyo. Punta kayo sa customize. Pindutin yung customize. Ayan. Ngayon, loading po siya. Ayan. Tapos punta kayo sa branding. Ngayon makikita nyo may tatlong selections dito sa channel customization. Merong picture, which is pwede kayo magpalit din dito ng picture tulad nito, Macmoy ETC. Yan, pwede nyo palitan yan. So akin hindi ko papalitan, so ayos lang yan. Yung sa banner naman, banner image, yan dito palitan nyo yan. Pindutin nyo lang yung change, o yan, kung gusto nyo palitan, pindutin yung remove. Ayan, remove lang, tsaka change. So ito nga, sa paano maglagay pala ng watermarks. Ayan, watermarks pala. Anong sinasabi mong end screen? Sa susunod na video na yon. So ito yung gagawin mo. Ayan, sa display time, dito tayo sa video watermark ha. Watermark pa lang ilalagay mo, no? Ayan, sa display time, pwede nyong i-set ng end of video. O kaya custom start time kung kailan mo gustong ilagay siya. Ayan, may nakalagay kung ilang minuto, kung anong time mo siya ipapasok. Or pwede mo ring i-set siya as entire video. So ayun, ready na yan. So ngayon, kung halimbawa ano mo siya sa end of video, pindutin mo lang yung publish na yan, pindutin mo to. Nakita mo sa upper right side, may publish nakalagay, view channel, cancel, and publish. Yung publish o pipindutin nyo. So sa akin, since hindi ko papalitan, babalik ko siya sa entire video. Ayan po. So maintain lang yung end screen ng end screen Toy Beats. Ayan yung watermark video. Video watermark. Ano ba, nabubul ka? Ayan. So ayan guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, i-hit ang notification bell at para maging updated kayo sa aking mga susunod na mga videos. Maraming salamat. Ay, karugtong po pala guys. So para malaman nyo na yung video nyo is may watermark nya. So titignan natin ngayon sa ating channel kung okay na ba. So ayan guys, papunta na po tayo sa ating channel. Titignan natin kung nag-e-effect na ba yung ating watermarks. Punta tayo sa ating video. Sa ating mga video, pupunta tayo rito. Subukan natin kung okay na ba. Ayan, lahat ng video nyo may watermarks na na. May sarili nyo ng watermarks. Ayan guys, nakikita nyo na ba yan? Ayan po yung aking watermark sa baba ng KineMaster. Papansin mo, Macmoy ATC. Ayan po ang ating watermarks. Dalawang try siya. So, lahat po ng video ko ay may watermarks na. Tulad nito.
Yan po. Dito. Yan lang po muna guys today. Kaya kung bago ka lang sa aking channel at kung nag-enjoy ka at may natutunan ka, huwag kalimutang i-subscribe na guys. At i-hit ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na mga videos. So yan lang po muna today. So maraming salamat at magandang araw sa ating lahat mga kamakmoy. 349 na po tayo guys. Malapit na tayo mag 400. So keep on downloading lang. Keep on uploading lang po guys. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Sa umpisa lang ho talaga may mabagal yung ating mga viewers. Hindi pa tayo nasasuggest ni YouTube. Kaya ito lang po muna ang ating kayang ipakita sa inyo. Ang aking mga videos, 173 views, 178 views. Yan lang po ang kinakaya natin guys. Siguro hindi pa natin nakikita ang ating tunay na niche. Yung niche natin sinasabi yung pinakahilig or so ipapakita ko rin sa inyo kung ilan na ba yung watch hours ko sa loob ng 2 buwan. Ayan, 80 pa lang po. 80 pa lang po tayo. 80 watch hours, 350 na guys, subscribers. Oh yeah. Ayan po yung mga comments. Papansin nyo, medyo mabagal na po yung views. Kaya kailangan natin ng bagong video. Yung videos na pwedeng humakot ng view. Humakot ng view. Ayan guys, yan lang muna today. Yun nga, maraming salamat ulit na lang ako ng papaalam. Hindi pa rin natatapos. At ito na nga. So, bye bye na. Bye bye.